Top cup na lang din. White ball. Julian Custodio. Jason. Jason Cahilo. Eddie Garcia. Mamaya, paglalapitan. 14 seconds. Jason Cahilo. Huwag mo na pabuti zero. Fourteen to shoot. Eddie Garcia. Albert Nambako. Harold Del Rosario. Eddie Garcia. Jason Cahilo. One veteran lawyer's ball. Jude Bedonia. Steele. Paul Anthony Ponce. Jason Cahilo. Apat lang pala sila. Paul Anthony Ponce. Mark Santos. Twelve to shoot.
yan. Ulul. First personal foul, first team foul. First shot is good for Mark Santos. Nag-announcer na lang yata ako eh. 2 out of 2 for Mark Santos. Ellie, dribble the ball. Lover boy. No good. Steal. Jason Cahilo. Dribble ni Mark. Story. Elizardo Garcia. Elizardo! Elizardo! Ria. No good. Ako ni Mark. 2 points. Rico Padayaw. Wow. Okay. Hey, 3 points by Lover Boy. Wala. Ako ni Mark. Pasto, sino pangalan na? Josh Cabral. Josh Cabral. Lover Boy. Full point. Is 2 points by Harold. Ay, naku. Ikaw ba, Ike? Visual 3. Eddie. Elizardo. Exardo, awa. Pinababa. Poy Aktub. Is 2 points. Masapul. Up. Hindi ka lalaro. Bisa siya. Konti lang. Sapul sa mata. Okay lang, boy. Pinababa ni Josh. Idol, Sinsport. Bang, bang! Stop na! Ang pangalan? Idol, Sinsport. Ako ni Boy. Hey! What a spin by Ellie. Is 2 points by Elizardo. Elizar. Elizardo. Pass to Josh. 2 points. Defined. Yung masarap ulam ni Kuya Eli, upat, saka pinag-oongan. Lover Boy, 3 points. Sala. Ayilog. Up. Wow. Poy Aktub. Sino ba yun? Seconds. Alam ah. 2 free throws by Second personal foul. second personal foul. Sino ba yun? Kuya Paul. Si Poy Aktub. Si Elizardo. Exardo. Sala. Bilis ka na, warm up. Basket. Wala na tayong Dongjun, the veterans, the legend. Yan ang idol si Sport. Uy, sunod ni Josh. Basic. 2 points by Josh Cabral. The legend, 3. Bang! Sablay! End of the End of the second quarter. Official score 42-30. 12-point lead by Van
Sobral. Julian Cospario. Paul Anthony Ponce. Jason Camilo Noguel. Elizardo Garcia. Three seconds violation. Rico Valdayan. Steal by Ellie. Megan Jason, Paul Anthony Ponce. Jason Carhilo. Parang siya lahat. Mark Santos. Out of bounds. No basket, pero may foul. Foul number 71. First personal foul, first team foul. 2 shots for Paul Anthony Ponce. First shot is good. Two out of two. Mark Santos. Mark Santos. Ellie Garcia. Paul Anthony Ponce. Love.
2 out of 2 for Jason Cahino. Okay, this is what I made you to offer on free cash. I literally like that part on this a bunch of games away. I go on games that are Shoot ulit. Eddie Garcia. Basket is good. May kasama pang foul. 19. Saan yung mic? Santo. Eli. Good free throw. Isa na lang? Bonus lang. Julian. 2 points. Man. Idol Sinsberg. Wala. Ako ni Abel Boy. Pinasa kay Broken. Idol Sinsberg. 2 points. Grabe naman. Binali pa. 12 na lang. Tiranong. Long June. Eddie. 2 points. Mabawi na. Bakit broken? The Broken Human. hingin ng bola yan kasi Hero. Hey, side step. Ako niya ron. Pass to the B. Easy 2 points. By Rico Patayaw. Seryoso na siya. Mark Santos. Wala. The legend. June. Pass to Eddie. Easy 2 points. Josh Cabral. Wala. Nyaro. Pass to legend. Wala. The veterans. Yun, Mr. Bordering. Batang bata. Bunyaron. Pass to Eddie. Uy, fake. Fake news. Easy 2 points. Ganado, daming benta. Ako ni Kailog. Huwag na naman tayo Kailog. Bang! 3 points. Ako ni Rico. Tira mo na, boy. The Lover Boy. 3. Wala. Ako ni Legend. Hilo. 3. Rebound by Eddie. Yun, ito niya. Bordering. Wala. End of the 5th quarter. Hindi ka nalalaro? The Lover Boy. 3. Easy 3 points. The Lover Boy. Josh Cabral. Pass to Idol Sinsberg. Wala. Harold. Pass to Eddie. Line ball. Oh! Isa siya, line ball.
Wag na magtrabaho, inom na lang. Shout out to Papasok yan eh. Papasok daw naman. Rainier Bustamante. Ay mo, picture siya ka mo. Upal. Picture siya, picture. Rico Padayao. 3 points. My Rico Padayao. The lover boy of the Saan ba yan? New Zealand. New Zealand. Hilo. Wala. Uy! Magic shot by the Idol Silsberg. Abdul Jabbar. Ano yun? Foul holding si Kuya. Kasi Kuya na Albert pa na pa. Second. Rico Padayao. Take 3. Ang takaw. 3 points. Ay, announcer ko na lang. Hawak ni Idol. Hawak ni Idol. Pass to Mark. Nasa kay Josh. Wala. Rebound by Loverboy. Back pass. Patay tayo dyan. Rico Padayao. From New Zealand. Nakabir lang kagabi. Ngayon ng JD. Ahilo. Dribble the ball. Salaksa. Tatay din dyan. Mr. Basic. Loverboy 3. Umikot pa. Buhaya. Kahilo. Rebound by Boy. Pass forward. Binit-bit. Grabe naman yun. Inubusan mo ako ng tapa Idol. last week. Ako ni Idol. Inubusan mo akong tapa last week. By Josh. Bakit ako nag-ubos? Ako unang bumili. Kaya nga, naubos Wala. na. Rebound by Eddie. Napa-order tuloy ako Thursday. Napa-order tuloy ako Thursday. Wala. Santos. Mark Santos. Patay, parang tumagay lang, boy! Wala. Last boy is the 2 points. Yung player ayaw na maglaro. Ilog. Ako ni Kailog. Drive. Foul! Mike kasama pa. Count 10. Ang gulo niya. Foul number... Elis... Ano? Pangalan? 11. Elizardo. Kuya Elisar, Kuya Elis. Sardo. Third na third. Third personal foul. Third na daw. Third na. Third na. Yang na. Third na daw eh. Pastor Rico. Crocs mode. Patay. Nag-crocs mode. Ilog. Nakakarami si Rico ah. Hindi na ng press. Wala. Rebound by. Sinasa kay Kuya Eli. Pass to the Lover Boy. Wala. Nagbati. Santos, fake. Fake news. Grabe lang ang fake news nun. Hindi ko pala yung 3. Wala. Ilog. Matay, side step. 2 points. Ako ni Poy. The master is 2 points. Eddie. Ako Mark. Tonight ni Mark. Patay, fade away. Binabantay One foot. Harold E. Hawak ni Idol Silsberg.
Tiniisi ni Idol. Tinira ng tres ni Idol. Wala. Relax lang para sa championship bukas. Hindi yung serve. Naman. Wala na. Rebound. Jason Cagilo. Sino nalo sa pare ko eh? Ano? Wow. Sino sinasabi mo? Panalo sila kuya. JR. Ah, panalo sila? Wala. Konti lang SP, 6 na sila. Mark Santos. Tay, step back. Julian Custodio. Sab mo yung dalawa nung. Sab mo yung dalawa. Hindi, dalawa yung katumbas mo dyan eh. Tanggal mo si Rico at si Julian. Hindi tayo stop time, tampak. Hindi tayo stop time, tampak. Grabe yung back pass ni Eddie Garcia. Gym Master. Line violation. Substitution. Sab, the legend in. Jude Bedonia East. Paul Anthony Ponce Yung out. Baterdeon niya. May laro tayo. Ulat eh. Wala mo na mga pilit sa ano eh. Jude Bedonia. Kape ni Biyernes. Sabi na pilit to. Nasa Pinas. Kaya nga. Pero sa ano pa naman yun eh. Next month pa eh. Kuya, alam mo, nagulat kami. Kasi pinalabas daw si Kuya Peter sa Araneta. Tapos sa picture, nandun si Abroad sa Araneta. Sinid lang sa amin yung ano. Kung nasa abroad ngayon? Rico Pagayao. Ang laro nila sa ano next week pa? Ang laro nila kay Arnold. Laban yung ano. Importante yung laro namin na ano. Hindi pa makalaro si Bingkoy. Wait, no-slip din siya. Ay, doon talaga. Sabi ni Kuya Peter. yan. Sama si Umi. Pinalabas pa niya ako Araneta, nanonood ako kala ko ng internet. Noon, pauwi lang. Paano si Bingkoy? Slip daw. Slip list. Josh Calburan. Sabi niya yung ano papahinga lang. Papahinga niya. Kailangan nga namin siya sa ano eh. Dito ngayon may laro pa ba kayo? Ngayon? Sila pa yung kalaban niyo no? Ah, sila nung yun. Hindi, kasama kami. Mark Santos. Harold. Harold, second pin. Wala pa yung anong kaibigan niya. Maybe the Phillips, yung sa malaki na. Jude Bedonia. Sa Friday ngayon, dami sa mga alin na bago, mga sulit din, sa mga galing ng East. Hindi, yung dito sa Bigford na yung kay Bernard. Ano ba? Sulit din, mga galing East. Anong oras ng laro sa Friday? Albert Namoco. Ano, 6. Up to pataas. Sila, ano, yung pare ko lang. Pero iba. Julian Custodio. Depending kami dun eh. Si Rapia. Oo, di ko lang alam kung lalaro talaga ngayon. End of the ball game. Official score 106-74.